What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So today mga bigan, ang pag-uusapan natin is kung sulit pa ba na bilhin ang PCX 150 version 1. So check natin yung specs, features and appearance niya. So tara, samahan niyo ako. Let's go! So again, nandito tayo ngayon with the PCX 150 version 1. Appearance check muna tayo. Ang pinaka napansin ko agad dito sa PCX is lahat ng ilaw niya LED. So headlight, signal light, pati na rin sa tail light, tsaka yung signal light niya dito LED. Kahit itong ilaw niya sa plaka, kung daw nagkakamali, is LED na rin. And then plus points din to sa akin, no, itong mudguard niya o yung tire hugger na nakakapag-lessen ng dumi na maaaring kumalat dito sa huliang part ng motor mo. So isa pa sa nagustuhan ko dito sa PCX is naka-naked handlebar na siya. Kung mapapansin niyo yung motor ko, yung MIUI ko, naka-convert siya into naked handlebar. So para sa akin kasi, mas gusto ko yung mga ganitong design. Sa mga switch niya, nandito yung idling stop na switch. So meron tayong kill switch dito, tapos yung start button niya. And then, ito nga palang motor na to is walang kickstart. Then dito naman sa kaliwa, yung high and low ng headlight, busina, tsaka signal light. So walang off yung headlight niya. Sa mga nagtataka kung bakit ganito yung lumalabas na mga specification ng mga motor ngayon na walang off, dahil yun dun sa bagong batas ngayon na dapat naka-on lagi yung headlight para sa safety na rin ng mga riders. So, fully digital na rin yung panel gauge niya. So, meron ng dalawang button dito para ma-set mo yung menu. Pagdating naman dito sa bulsa niya, so check natin. Kung i-check nyo itong takip niya, meron siyang parang ano dito, lagayan. Kung hindi man kasya dito yung cellphone mo, malalim yung bulsa niya, no? Kung i-compare natin dun sa ibang na-review natin, mas marami kang mailalagay. Bukod doon, pwede kang magpatong dito ng cellphone or power bank. And then, meron ditong 12 volts na power outlet. No, syempre kailangan pa rin natin ng adapter para makapagsalpak tayo ng USB. So, check natin kung anong kasya. So, cellphone ko. Ayan, no, kasya siya. Sara natin. Cellphone ko po is Huawei Y7. So, lagay natin dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Pwede kang magpatong dyan ng cellphone mo kung habang nagcha-charge. Keyless na rin siya, no? So, itatapat mo lang yung switch dito sa seat tsaka sa fuel para ma-open mo yung mechanism ng fuel tsaka ng seat. Fuel capacity pala nito, mga bigan, is 8 liters. Ang underseat capacity nito, 28 liters naman. Sa headlight pala, no, mga bigan, bago ko makalimutan, meron din siyang eyeline na LED rin. Ang kanyang braking system is single disc brake na ABS sa unahan. Sa likod naman, drum brake pa rin. Ayan. So sa mga nagtatanong pala, ang lumabas lang na version sa kanya is ABS version. So wala siya nung standard version. So sa gulong naman niya sa unahan, ang size nito is 100 by 80 by 14. Tapos ang kanyang suspension is telescopic. Sa likod naman, ang size ng gulong niya is 120 by 70 by 14. Ang kanyang suspension is dual swing arm suspension. Tubeless po parehas ang gulong nitong PCX version 1. Isa pa sa nakita kong unique na design ng PCX is itong apakan ng kanyang angkas. So kung makikita mo, sa unang tingin, akala mo wala lang yan. So ito pala yun. Ano? So, napaka-unique ng design as in, lalo na pag nakita nyo sa personal. So, ito yung design ng airbox niya. Yan. Unique din. Yung intake niya nandito. Pagdating naman sa footrest niya, sa legroom, maluwag din siya, no? Kasi walang fairings na nakaharang dito. Kayang sumakay dito ng mga mas matatangkad pang tao. Makapit yung handle grip niya, tapos may balancer dito. Yung kanyang levers naman, ang ganda rin, solid. And then, yung makina niya is 150cc. And then, yung bore and stroke niya is 57.3 by 57.9 mm. Maximum power naman, 10.8 kilowatts at 8,500 RPM. And then, 13.6 Newton meter at 6,500 RPM naman ang kanyang maximum torque. Ang bigat naman nitong PCX is 131 kilograms. Tapos, ang seat height niya is 764 mm. Ground clearance naman niya is 137 mm and fuel injected. So pagdating naman sa wheelbase niya, ang dimension is 1,313 mm. So yung wheelbase, yun yung distance nung unahan tsaka hulihan na gulong. So para saan ba yung wheelbase? Mas mahaba yung wheelbase, hindi siya mag-wiggle lalo pag yung straight yung daan. Pero pagdating naman sa short wheelbase, mas okay siya sa cornering. And then liquid cooled na po pala itong PCX version 1. Pagdating naman sa upuan niya, meron siyang mga stitches dito na nagpapamukhang premium. And then malambot din itong foams niya.
hindi tinipid kahit dito sa upuan ng kanyang angkas. And then baka hinahanap niyo yung hawakan ng angkas. So nandito siya. Halos kasama na siya nung fairings. So overall, ang masasabi ko sa PCX, sulit na sulit pa rin. Kung ito yung bibilin mo, hindi ka naman mahuhuli sa features, sa technology, tsaka sa power na kayang ibigay sa'yo ng PCX. So currently, ang price ng PCX is 134,550. Down payment niya is 15,000. 3 years monthly installment niya is 6,017. Today is March 8, so may palalabas yung PCX version 2. Kung sakaling ito yung pipiliin nyo, sulit pa rin, no? So pagdating naman sa requirements, kung cash man or installment, so tanong natin sa kanila kung ano ba yung mga kailangan dalhin. Tara, let's go. So nandito tayo with Sir Ian. Sir, ano ba yung mga requirements natin pagdating sa cash or installment? Yes sir, pag po kayo ay cash basis, kailangan lang po namin is valid ID para po sa registration ng ating unit. Then pag installment po, kung kayo po ay employed, kailangan lang po natin ng 1 month latest payslip, or kung wala po kayong payslip, pwede po ang COE with attached compensation. Kasabay po nun yung ating valid IDs, 2x2 picture, then Meralco bill. Or any proof of billing po, pwedeng internet connection bill, water bill. Pag kayo po ay self-employed, ang ating requirements, kung kayo po ay business owner, pwede po natin doon ay business permit, barangay business permit. Then kung pwede rin po ang DTI permit as supporting documents. Then kagaya lang din po nung sa employed, valid IDs, 2x2 picture, then Meralco bill. Then kung kayo po ay remittance slip for 2 months. Then dalawang valid IDs din po ulit, 2x2 picture, then any proof of billing po. Then in-invite po namin kayo na puntahan niyo po kami dito sa aming branch sa Calamba. Then pwede rin po tayo mag-apply online. So search nyo lamang po ang Motortrade Calamba Cluster. So mag-link up na po kagad yun. Then pwede po tayo doon mag-inquire. So assist po namin kayo sa mga questions nyo po. Ang landmarks nga pala nito mga bigan is Ice Plant, Unlimited Korean Barbecue, McDo, tapos Army Navy. And then yung casa mismo is nandito sa HK Building. Tapos may China Bank, may Pro Life and Spa sa taas. So again, thank you sa pag-accommodate sa akin. Sa Honda Motortrade lang, kay Sir Ian, kay Ma'am Jonah, kay Ma'am Sandra, tsaka kay Sir Edward. So yon. So again, ilalagay ko na lang yung link ng page nila sa baba ng video na to para mas madali nyo silang makausap. Thank you ulit sa Motortrade Calamba Cluster. At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Ating